Hey, hey, are you okay? Inalis ko na yung nakalagay doon dito sa sa dulo na tawag dyan. Ginawa kong pugad yung slim na lagayan ng tubig, yung kulay blue. So ang ipapalit natin ito, galing pa sa Quezon, binili namin ni Sir Russell. So ito ay apat. Yung apat na yun ilalagay ko dito. Titingnan natin kung anong improvement sa pag-itlog ng mga manok.
Yan, nailagay na natin. Wow! So ito naman mamaya papalitan din natin yan. Itong isa na ilagay na rin natin. So dalawa na itong ating na ilalagay na bagong pugad. So ngayon yung pinakahuli, pangatlo, dito naman natin ilalagay sa baba. Titingnan natin kung effective din dito yung tawag dito, bago nilang pugad, itlugan. Sa ngayon dito may mga itlog. Ito siyang, ito naman ay 4 kung hindi ako nagkakamali. So kapag napisa na yung mga itlog dito, aalisin na rin natin to, papalitan natin ng ganitong klase ng itlog, para at least hindi sila tabi-tabi ng masyado. Okay, so lalagay na natin yung isa dito. So, yan. Lagyan na natin itong pangatlong pugad nila. Meron dito sa taas. Meron din dito sa kabila ko. Tapos ito. So, hopefully, magkaroon niya ng mga itlog sa mga susunod na panahon. Wow! Ayan guys, nailagay na natin yung kanilang bagong itlogan. Tatlo na lang yung ilagay natin dito kasi meron pa naman sila ditong isang malaki na 4 ang butas. Yung isa na ganito ay ilalagay na lang natin doon sa kabila.
Meron tayong inilagay na inihiwalay na isang itim na manok. Ito natin inilagay yon para dun siya umitlog. So ayan yung mga yan. Ito guys, dito natin inilagay yung pangatlong itlugan.